Cheesebone Mary. Hashtag Mary. Hashtag Mary. Hashtag Mary. Mary. Walang Christmas dito, no? Hindi uso siguro Christmas. Puro Mary lang. You know, sarap mag-swimming. Pwede kang sumilong dun sa ilalim para di mainit. Hey! What's up, bro? I'll just sit here in the duyan. Wow! So yun na namin ito. Yun, no? Kaya naman kayo dyan. Kaya sa duyan natin. Parang hindi pala ganito. Tagilid pala dapat. Parang hindi pa rin ganito. Paano ba magduyan? Pupunta tayo ng Tacloban, St. Bernard. Cheesebone. Bakit daw St. Bernard? Dahil marami daw pinatay na St. Bernard noong unang panahon. Anong 19, ano yun, Kuya Herald? 19... 5:30 yung flight namin, pero napaga ng 4:30. Nakakain muna kami sa Jollibee. Meron tayong gorilla pads. Nakita mo yung dulo. Ito yung mic ko eh. Kaya pala vlog na may gorilla pad kasi second time ko itong magbablog. Tapos na kami kumain. Subukan natin ang bagong mic. Sabi yung mic? Tingnan natin ang bagong mic. Ano masabi niya mga tropa? Gamitin natin bagong mic na yun. Sound check. Bored na kami. Kailangan ko mag-ipon ng energy. Kaya makikibot po. Bye. $20A. Ha? Seat number 28. Saan kayo? Morning passes this flight 5J651, and we are all bound for Tacloban. Only guests for this flight should be on board. Yun na nga, nakalanding na kami. Kuya boy. Kuya boy abon. Thank you. 250 lang. Unang ride from airport to St. Bernard na pala. One way na pala. Ilang kilometers pa po hanggang St. Bernard? Layo. 3 hours lang. Siguro mga kulang-kulang 190. 190 kilometers? Pero kung liikot pa, ito siguro yan. Ka 180 lang siguro. Tapos Dito lang siya no? puyog. Mga puyog mga 180 lang siguro. Hindi, dito na tayo sa terminal. Akala mo, St. Akala ko, diretso St. Bernard na. Epic kami ko. 250. Akala ko, 250 St. Bernard. Gulat ako eh. Ating namin yung terminal. Let's go. See you later. Ay mga pag-montage dahil moisting. Hindi kami makatulog. Palog. Bouncy. Kailangan natin mag-seatbelt. Sabi ka na seatbelt dito. Uy! Ito lang pala yung seatbelt. Kakapita mo. Oh, boom! Hindi ko inahalog yung camera. Walang camera tricks to, no? Oh, huy!
Grabe talaga. Hindi ako mapakali. So parang mahal na mahal ko na yung buhay ko ngayon. Ayun na nga, nakatulog kami ng mga isang oras. Na-master namin ng sleep in the alog-alog van scheme. Pero nagising pa rin kami dahil sa isang trahedya. May sumakay ni Durian King. Nga sir, dito na kami sa Kisbone. Kisbone. Gusto kami magpahinga. Vlog pa rin kami kaya masakit ngipin ko. Hirap dito. Pasikip. Gusto kami magpahinga, pupunta namin ng Centro Mall. Antipolo Centro. Bibili kami ng gamot, sakit sa ngipin. Tapos pupunta kami ng falls. Ano tinatawag nilang sentro? Bakit kaya sentro? Center ng lahat dahil meron ng may Maggi. Maggi, baka naman. Meron dito lahat ata ng kailangan nila kasi sentro tawag dito. Nandun yung pharmacy oh. So yun, bibili lang kami ng gamot. Kami sa Hindag-An Falls. Lakad na kami oh, ganda ng mga bundok. Bulubundukin. Gumuho. Katakot. Sabi daw, bilisan nyo, baka gumuho sa inyo ha. Yung kita nyo naman ang ganda ng falls. Kaibigang Pagong, kaibigang The Great, Bugs The Great, asa na kayo? Kita nyo naman oh. May kiddie pool, natural, hindi pala natural. Kiddie pool, pang matanda, may pang intermediate, may super advanced level sa taas. Ganyan kami sa Tacloban. So susubukan natin ngayon mag-swimming na.
bagong bagong species. Bagong species ng mga isda. Mga nabaliw sa lamig eh. Mga nabaliw sa lamig eh, oh. Last 5 minutes. Okay, last 5 minutes. Kaya mag-enjoy muna kami. Bye-bye! Ang kinakatakutan ko, Aso. ang aso. Kagatin mo lang yung dila mo para hindi ka bully ng aso. Bakit? Paano? Hindi mo alam yun? Bakit? Anong science behind that? Kinagat mo yung dila mo, nararamdaman nila, kinakagat nila yung ano nila, itlog nila. Kaya hindi ka na nakakagatin. Oo. Ayan, no? Mga maharot. Ayoko ng ganyan eh. Yung mga ganyang maharot na ano, asong kalye. Pero mababait naman yung mga yan. Lakad na. Lakad matatag. Ako yung high risk ah. Kagat dila guys, kagat dila. Wala na nag-aarang ng ano ba. Ito na mas nakakatakap. Uy, Wala na yung ano. Ayun na wala na yung mga protector. Wala na yung taga-arang ng Ano kaya nangyari? Ngayon lang kaya nag-landslide yan? Oo. Hindi naman pre. Diba? Landslide? Pinutol yung bundok. Ayan ang taan. Oo Di nga, ba no? yung ginawa? Private. Pinutol pa. Takot na. Wala namang ulan, no? Nag-landslide. Kuya, ito pa rin mo ang iyong pangako. Kuya, alas 5 na. Parang wala pa rin yung tricycle, ah. So, nagkaroon kami ng agreement eh. Alas 5 dapat. 4:30 pa. Ay, 4:30 na ba? Ito puno. 4:30 daw, nandun na kami, nag-aantay. Pero wala pa rin si Kuya. Ay, kuya. Upauwi na kami. Kabayang Bajing! Binis yung kabayan! Hey! Wait, ako pa! What's up, kabayan? Uy, susi natin, kabayan! Ilaw. Anong Bajing? Pagod na pagod, ha? Wala akong break. Nag-swimming kaya? Wala si kaibigang Gompa. What's up? What's up, mga earthlings? Nagganong kami, oh. Napapalit ako naka-jogger pa. Oo naman. Kayak kami. Oo, bumili kami shot. Ginagawa mo. Nagka-copy. I-edit ka na agad? Ulo ka na rin? Wala ko memory ko, nagka-copy. Oh, sige. Ano ka ba yan? Isang ano dyan, isang Woo! Mga energy! Dito pa rin energy! Wala si kaibigang Bugs. Shout out kay Bugs. Shout out sa'yo, Bruns. Ano Bugs? Painin mong manok dyan, Bugs, oh. Hindi naman kami manok. Kain na kami. Papaalam na ako sa huli kong vlog. Patay, it's over. Ito, bonus clip.